guys, welcome back again sa aming channel at papunta kami sa Linaw, Apari, Cagayan. Oh, this is our baby and this is my baby bucket. And we are the Timaki Timaki Cookie. Dito ay boundary iti hanggayam ka nung boundary guys. Gidam abulog ka lang nga tay. Kabukaban gaw ta DJ Linaw guys, kaya lang naplatan kami. Umuulan. Wow. Hi. Yes. Awan. Apay? Tadasap to mga driver. Is na gano'n nito. Tayo, magulo tabo. Hinihintay po namin yung pilid ng aming sasakyan. Uy, pilid. Ano Tagalog na ito ni? Pilid. Gulaw. Kidinaan ng mga Ilocano. Jack PM mo talaga tagtaga. Nenit na ganyan sa gulong gayam guys, gulong. Netan na kayo dyan. BB. Habang tayo ay naghihintay ng aming kasama, bilang tayo pelang tilugan nga lumabas. Hi ka naman. Hi. No. Lola Cat. Kayo. Hangis ka? Apa hangis ka? Ayan dyan na. Puro katurugan. Tita. Mat. Alwatan nyo. Oy, di ka tartaray ato anak mo ni Banat baka Ajimas yun eh. alantay dapat tagamit tayo. Sinelas ni Teo. Lapay ah. Napla. Bagta na nga Lupat. Paglati ta nakita ko, tadi pa naka. Tuwa taman eh. So ayun guys, incoming. Madamdaman tumanin kasi drive na. Bye for now.
sardeng kami man guys. At tudo kami. Nagka-ukay kami dyan. Nagsa-show si baby niya. Parang ang good ni Kupon. Tapos lama lang baby. Baby. Share ko lang guys. Kasi anak niya. Palikod kayo, palikod. Makin baka din. Ne. Tingnan mo ka pa mama. Ana ajay. Baka kayo tanong. Pakialam Para ka po na. yun na kita bag. Mga bata. Ne, ibati yun. Ibati yun. Ne, banat. Palikod kayo. Tayo. Kaya sa noong may era. Pagkataga na magnanak ni. Magnanak Kaya. ang pinong ipang para buko dede po. Ipamuman ide pa lang ito. Anak ko. Agama nga dada. Kita mamal. Wow, masih daday tangam hampay na luto. Ay. Yung maganda niya. Say hi. Ni sisibyang gayang ni sisibyang. Ayun ni. Ne. Magkita mo ito. Ay ni tayong wow. Mabuteng. Pura siya di mo na mabuteng nga. Ne may kain. So guys, nakadanan kami. Ay ha. Happy birthday.
Sige, garo dun guys. Bye-bye. Thank you for watching.